ano na ba? Talo na nga po. Ayun yung liga na kahit to. Nak natin tayo. Magandang gabi sa inyo mga katropa. So magna-night fishing kami ngayon. Electric fishing. So yan, kasama ko si Pautnen. Yo, sup? Yun, yung mga katropa. Yun. So stay tuned lang mga katropa. A few moments later. So ayan mga katropa, start na kami. So samaan nyo mga katropa. Dito kami ngayon sa irrigation. Dito kami magna-electric fishing. So ayan mga katropa, stay tuned lang kayo. Let's go. Puro lang tayo din. Dalag. Ay, Marami eh. Tilapia yun. Yan. janitor. Janitor fish. Dito. Yun. Yun, pwede. Yun. Yun oh. Tapos, isa na yan, isa. Yun oh. Bulig. Dalag, mga katropa. Ayos. Yun. Tilapia. Maliit. Pwede na yan. Tignan mo yung bakal, Jay. Ano, gagalaw ako. Maglay na ako, Ken. Maglay na ako. Dulungan na nga yata. Ano na gagalaw ako? Bulak ulit. Ng burok. Yak ko pala pa. Galaw yung waring bulak. Bulak. Oh, Dili na pa. Kaya ko lang ka pa. Patay mo ka. masubsob na yan mo rin. Ano tuloy. Maglalagan niya ka pa. Burigya pa. Bulig. Kaya ko lang ka pa. Ano, burig. Ano gagalaw ako? Sino may pangalan pa? Kapan na siya kasi kuryente. Doon sa'yo makala. Higat yan, higat. Awag, Ken. Oh, Nakahigat yan. masubong kayo kayong stick. Bulig siya. Bulig yun. Bulig yung mayroon ko yun. Palaka. Ha? Iba kan Wala. tito. Wala Kurang ka. lagi. Iba kan tito yan pa? Ah, pala ka pala eh. Sino? Foto mo ni Kata. Sige, kunin mo. Pala ka. Ano pa? Ano yan? Huwag kang dumaray ba, Mario? Tinari. Ano na? Talapia Ano na? Pala ka. Ito. Patingin. Diyan maka BT tao. Totoo. Dati naman mga nervous ang mga kuryente din. Kila naman sa ito. Yun. Ah, wala. Ano yan? Ah, wala. Janitor fish yan. Janitor fish, man. Janitor fish, ha? Oh, ikaw. Pwede yan. Mas mo pa mga katropa. Ay. Ano ko yung iba pang to yun eh? May manikwan? Kung may manikwan, may magpasok. Ito na. Bulig. Yung lang ito yun ah. Dalag yan. Laki nun ah. Hindi na ito ba? Oh, laki nun.
Yan. Sayang, sayang, sayang. Sayang, ang laki nun. Alay. Sayang. Sarap. Bagal na. Tanay ka pa sila. Laki pa naman nun, no? Kaya video? Wala mo may work on cam yan yun, bro. Janitor, another janitor fish. Puro janitor yan ah. Di, kito. Balapis pante. Malino. Hindi lagyan Voltron din. Malino. Maglilaki po to. Lalaki po itong malaki na rin. Dalag. Yun. Dalag, dalag, dalag. Yun, no? Yan ako bumagpura. Bagma ito. Ito buto. Tilapia ka no? Ako na bumutok tilapia. Pa, mabasahin kuryente mo pa. Pa, may baboy dyan. Pa, kuryente mo na dyan. Yun. Dito, habis mo dito. Madali. Oh. Hito. Dami mo hito. Ayan, ha. Hito. Lagyan niya dyan. Babayo. Masalay mo muna. Yun, oh. Nagpisi. Yun. Dali. Try mo. Hulog mo pa para... Ay, sige, sir. Yun. More legs. Kali. Lagis. Tama, Lagis mo doon, lagis mo. Okay. Okay. Mga tropa, oh, nakarami na kami, oh. Yun, oh. Oh. Yan o. Yan. Tilapia. Yun. Tilapia. Bari lang. Dali ka lang. Ha? Kalibog na. Huh? Ayan. Yun. Laki. Yun, oh. Yee. Ayos. Ngingisay pa, oh. Oh. Ayos. Pwede na. Ano balat? Yun. Dalag. Yun. Yun. Ayos. Ito. Yun. Yun, oh. Ano ako na? Marami na tayo. Hala. So,
ayan mga katropa. Pauwi na kami. So wala nang huli. Ayan mga katropa, nandito na kami sa bahay. So ito yung mga nahuli namin, no. Ayan, no. Tingnan mo, timba. Tingnan mo. Diyos mo. Ayan mga katropa, oh. Ayan. Nagtubak sa alin na ba? Salo na nga po. Nak na teteng oh. Ayan. Datang pabungo. Pabungo? Ayan. Nakailan tayo ng dalag? Ang pabungo. Binurat eh. Nakailan tayong dalag? Patay na yata. Sana ba mo? Muna mo yung dalag ko. Dala, Jim. Jim. Kaya ito. Binurat na nga na. Wow. Hindi pala ka. Apat. Tago. 5, 6, 7, 8, 8, Malaki nito. 9. Ano? Yun o. Tsaka yung mga burami. Yung mga dalag o, nahuli namin. Saka yung isang ito. Itang ito ka pa. Ano? Matalo. Kasang hito, yung hito. Ayos. May pang-ulam na. Wala. Kasi ako. Ang dalag o. Yung ramen tayo ngayon ito. Hito o. Ano? Wala. Pang-ulam na.